Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share. Pakipindot na rin pong bell icon. Maraming salamat po at tatanungin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po ay napaka-importante po sa buhay po, orasyon sa balabal ng Panginoong Jesucristo po. Ang pamamaraan po ay maganda ito sa mahirap panganak, usalin ito sa at ihip sa isang basong tubig at ipainom para madaling manganak. At sa paglalakbay po, usalin lamang po ito at maliligtas ka sa lahat ng mga kapamakan po. Gamit sa iba't ibang sakit, usalin sa at ihip sa isang basong tubig inumin. Pampalaya sa masamang espiritu, di ba pa ito? Narito po ang orasyon po. Sos Verbi Gina Emmanuel Alpha Mesias Rabis Salvator Agnus Dei Adorator Christum Dominum Universum Deum Orgum Matum Jesus Sacnum Jesus Matam Jesus Magnam Jesus Ari Pilato Jesus Adonam Yam Jesus Sara Oknum Jesus Saluktam. Amen. Sambis lamang po. Usalin po ng isang bis lamang po. Maraming salamat po. Yan po. Ikin nyo naman po. Napaka-importante po ito. Mga nanay dyan gusto mag-aral po ng spiritual, kahit na physical po, pwede po ito sa physical po ito. Balabal ni orasyon sa balabal ng Panginoong Jesucristo. Kaya dapat po isaulo po ninyo ito at iipon nyo sa tubig at painom sa nanganganak o isulat mo nyo sa panyong puti, tapos ilagay nyo sa ibabaw ng tiyan niya ng nanganganak, madali po siya manganak. Marami pong papamaraanan po ito. Lahat po ng panganib po, maligtas ka, paglalakbay, gamit sa iba't ibang sakit, salin po sa isang basong tubig inumin, pampalaya sa masamang espiritu, adi pa. Hindi lang po isang pamamaraan po na magagamit po sa araw-araw po ito. Marami po ito. Mas marami pa na po at hindi po nyo alam po na paggamitan. Kaya isishare ko po sa inyo para may magagamit po kayo sa araw-araw. Diyan po. Medyo patagal-tagilin ko ng konti para makunyo po mga nanay dyan na po. Intindihin nyo lamang po, screenshot nyo po kung marunong po kayo mag-screenshot at screenshot nyo po tapos para mapalaki nyo po.
sana po wag po kayo makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay para gabayan kayo ng Diyos ang makapangyarihan sa lahat sa araw-araw. At kung tutulong po kayo ay pag bumalik po yung tinulong po nyo ay doble-doble po yung babalik po sa inyo. At maraming salamat po pala sa mga hindi po nakakalimot mag-subscribe. Maraming salamat po kahit na konti-konti lang naman po. Pag may tiyaga po, may nilaga. Pag wala pong tiyaga, walang nilaga po. Joke lang po. Sana po nawaanin po nyo aking ibig sabihin po na mga binabagi ko po mga orasyon po ay pakaingatan lamang po at huwag pong ipagyabang palagi. Maraming salamat po sa inyo lahat. I-screenshot nyo po. Maraming salamat po.